Nababahala ang Philippine Institute for Development Studies sa pagbaba ng bilang ng mga estudyanteng kumukuha ng agricultural course. Kaya naman hinihikayat nito ang mga mambabatas na bumuo ng polisiya na makatutulong para palakasin pa ang edukasyong pang-agrikultura sa bansa. Si George Bandola ang ating tagapagbalita. Nababahala na ang Philippine Institute for Development Studies sa pababang bilang ng mga nag-e-enroll sa mga kursong agrikultura at iba pang sangay nito. Ayon sa librong inalabas ng PIDS, nagiging mababa ang bahagdan ng mga estudyanteng kumukuha ng Agriculture, Forestry at Natural Resources Management courses, gayong itinuturing na isang agricultural country ang Pilipinas. Layunin ng na mahimok ang mga mambabatas at pamahalaan na makabuo ng pulisiya para maiwasan ang pababang level ng agrikultura sa bansa. Dati nga ayon sa PIDS, sa Pilipinas pa nag-aral ang mga dayuhan para mapaunlad ang kanilang sakahan at kalidad ng mga pananim. Pero dahil sa pababang bilang ng mga estudyanteng kumukuha nito, hindi malayong tuluyang mapag-iwanan ng bansa ng mga makabagong teknolohiya para mapaunlad ang mga pananim, lalo na ang mga binhing palay na kailangan ng bansa. Sa isang pag-aaral na inilabas ni Dr. Jesusita Coladilla ng UP Los Baños School of Environmental Science noong 2012, 4.7% lamang sa kabuuan ng mga estudyanteng nag-enroll noon sa UP ang kumuha ng kurso sa agrikultura. Lubhang mababa daw ito kumpara sa halos 43% na kumuha ng kurso noong 1995 at 51% noong 1980. Pag pinagsama-sama pa ang mga nag-enroll sa agriculture courses sa nakalipas na 7 taon, hindi nito malalagpasan ang nag-enroll sa isang taon lamang noong 2005 to 2006 school year. Isa sa nakikitang rekomendasyon ng PIDS at ng UPLB, isama sa field trip ng mga elementary at high school students ang pagbisita sa mga mayayabong at mabubungang taniman at ipangaral sa kanilang maayos na pamamahala nito. At humimok na rin ang mga rekomendasyon kung paano mapapaunlad pa ang sakahan mula sa kanilang mga murang edad. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.